Kailangan sumilong eh kasi umulan na. Pero di na mga lakas ha, pero nakakabasa. Kakasabi ko lang sana kanina, huwag sanang umulan eh. Bigla na lang umulan. So ito na guys, gagaharap natin kami kasi ano na, nawala na yung ulan, tumila na yung ulan kasi naman eh hindi nakisama yung panahon. So ngayon medyo silax lang tayo sa takbo kasi madulas yung daan or madulas yung kalsada. So yun guys, hindi nakisama sa atin yung panahon, bahagya pa rin na ambon-ambon. Nakaka-bad trip talaga pag ganito yung panahon eh. Buti sana kung abutan ka ng ulan sa kapag pauwi ka na. Pero kapag papunta ka pa lang sa destination mo, yun ang nakakainis eh. Lalo kung wala kang kapote, pagdating mo sa pupuntahan mo, para kang basang sisyu, di ba? Okay lang sana kung pauwi na kami sa kaumulan. Pero hindi eh, sinalubong kami ng ulan. Pero ganun pa man, wala naman tayong magagawa dyan. Yan ang nakatadhana or yan talaga ang mangyayari. Okay lang yan, ulan lang yan. Umaraw man o umulan, basta may rides, tuloy pa rin, di ba? Huwag lang talagang bumabagyo, no? Or bumabaha na. Pero kung mga ganitong ambon-ambon lang, ganitong di naman kalakasan na ulan, kayang-kaya yan. Siyempre, tayo pa. So, advice ko lang sa lahat ng mga riders, mga motorista, kapag ganitong maulan, basa ang kalsada, siguro mas maigi na yung takbong chubby, no? Takbong chubby lang muna siguro. Lalo na sa mga asfalto, madulas yan, madulas. Lalo na kung gulong mo, madulas yung gulong mo, yung tipong gulong na may mga gulong kasi na madulas eh. Lalo na pag basa. Kahit hindi basa, mayroong mga gulong na ganun. Pero kapag gulong mo naman makapit, pwede na. Pero alalay pa rin. So ganun pa man, bago maubos tong memory card ko, daldal na naman ako ng daldal dito. Siguro update ko na lang kayo kapag nandoon na kami sa Atimonan Zigzag Road. Sige. A few moments later. So yun guys, doon lang pala na ulan sa may bandang Sariaya. Paglagpas namin ng Sariaya, wala na yung basang kalsada. So ibig sabihin, hanggang doon lang yung ulan. Pero dito wala. Kita niyo naman mga idol, toyong toyo yung kalsada, no? So ngayon, hindi ko alam kung saan lugar to, no? Wala pa akong nababasa na sulat na kung ano yung lugar na to. Hindi ko lang alam kung part pa ba ito ng Sariaya o hindi na. Ang alam ko lang ano, na dinaanan namin yung Sariaya. So ngayon, yun ang hindi ko alam kung anong lugar na to. Sariaya pa ba to o hindi na. So ganun pa man, update lang mga idol. So ayun pala no, welcome to Tayaba City. So sa Tayabas na pala kami no. Tapos may bandang kaliwa kami, yun, Pabicol. Tapos yung ito pala sa kanan, pa Lucena City. Nabasa ko doon, nakasulat. Tapos ito, Pabicol. Pero ito, Tayabas. So sige, at babalik na lang ako mamaya mga idol. So ito na guys, ito na yung ano, naalala ko na to, sinigilan namin noong mag-Bicol kami. So ito na yung packet ng Zigzag Road mga idol. Tingnan ko kung nagre-record yun, nagre-record. Ito na yon, sa wakas makikita ko rin ng ano, maliwanag.
layo, no? Quezon. Ano yung nakasulat? Basahin natin. Yun, no? Quezon National Forest Park. Wow, ang taas, no? Parang magpipipicture pa lang yata kami dito, no? So, mamaya, balikan ko kayo. So, what's up, guys? Good morning sa inyong lahat, mga idol. Nandito kami ngayon sa... Yun, no? So, Old Zigzag Road sa Quezon National Forest Park, mga idol. So, ayan. So ito na guys, akit na kami at doon na kami magpapahinga sa taas. Nagpahinga lang kami dito konti, sandali. Sa mga hindi pa po nakaakyat or nakadaan dito sa Zigzag Road, ito po yung itsura ng ano, Zigzag Road, or ito yung daan. Ayun oh. Ang ganda ng view dito, no? Ang ganda ng view dito sa taas. Parang tanaw na tanaw mo yung ano, baba. Tingnan natin yung baba. Ayun, no? Ganyan po yung view. Ewan ko lang po kung kita masyado sa camera. Pero yung view, ayan. Pwede po bumaba dito para magpa-picture. Marami rin mga riders na nagpapahinga o tumitigil para magpakuha ng picture, kumuha ng picture o magpahinga. So ayan siya, oh. Yun, picture muna tayo. Picture muna natin yung baba. Para nalulula ako tumingin. Ha? Katitingin. Yan, yan, yan. Ayun, oh. Isa pa. Nice. Yan yung taas, oh. Video natin. So, hindi ko lang alam, mga idol, kung kita sa camera yung taas ng ano, no, kalsada sa baba, mula baba hanggang dito sa kinaruroonan namin. Ayan yung mga kalsada, ayan yung mga kalsada, ayan yung mga dumadaan ng mga sasakyan. Pero medyo nakakalula, no? Pero ayos lang. So ito na guys, aakyat na kami sa kabila. Pagkatapos ito magpahinga, doon naman sa taas, sa may, saan nga ba yun? Sa may park ng Katimunan. Thank you.
Palis na ba yan? Ha? Dito na lang, palis na yata itong mga to. Mga idol yung ano pinagbandirahan. Tapos ito pinaglabanan Cueva Santa, pinagbandirahan kay may mga Cueva pa oh. So kung aaget po kayo mga idol, yan yung lugar na aatin. Tapos ito yung mapa. Mapa no. Ilang oras kaya ang aagetin diyan par? Isang oras no. Bali pagbalikan, dalawang oras. Ah, malayo-layo rin kung ganun. Tsaka siguradong ano, mapapalaban ka sa agyatan pag bawal doon ang may mga ano, kasukasuan. Sigurado. Ayan po. So kami, hindi kami aagat kasi bukod sa kapos sa oras. Baka hingalin kami. Doon pa nga lang sa may ano, Timunan, ayun, sa Zigzag Road, hingal na nga tayo doon eh. Dito pa kaya, layo niya siguro. Pero hindi ko lang alam kung saan yung daan papunta dyan. Basta yan yung mga makikita dyan. Tapos ayan. Hanggang picture lang kami. Hindi kami makakapunta. Ayan po yung Okay Striker Guide kapag ka gusto nyo na register. So ito na mga idol. At gigirap na rin kami dito. Siguro inabot din kami ng kulang-kulang isang oras o mahigit isang oras. So medyo may maambun-ambun pa. Pero baba na kami. Kung hindi na mga kayanin, hanap kami ng ano, masilungan namin. Hanap kami ng makainan sa baba. Dito daw yata kami. So yun, dito kami kumain or tumigil noong ano, nagpunta kami ng Bicol no. Dito, naalala ko dito ayun no. Wow. Ito naman.